yung naging practice namin sa team Parang, Gabi na po kami nakakawin minsan sa bahay. Bakit yun napili itong ganitong sport? Mahal yung ko po, yung buhay ko namin. Dahil sa mga magulang namin. Ilang taon nung sumali kayo sa baseball? Seven pa po ako nun. Ilang taon ka na ngayon? So, kaya may scholarship kayo sa pagsali niyo? Okay. May mga allowance, ganun, tuition fee, ganun. Okay. So, anong masasabi nyo ngayon sa laban nyo ngayon dito sa Little League Philippines? And good luck din po sa kalaban natin. Kayo din ba, may mga may mga member kayo na nagsumali sa palaro last year? Ilan kayo? Apat. So, masasabi nyo ba na ito'y advantage sa inyo ngayong Little League? Wala pong advantage na ganyan.